1-1 na Tanghali. kasi. Oo. Bibili ka ng ticket, nakabili ka na ng ticket. Kung makita ko may text na your visa is Ready to pick up. No, yung unang email. Umano, tumakbo ka na ba ba? Oo. Hindi. Nagtapay na ako sa internet. Naku, ang mahal na ng Eurostar. Alam mo, Ba't kasi hindi ka agad bumili ng ticket? May paid Hindi ka pwede pumili lang, hindi pa hindi pa. Ako hindi. Sabi ko sa'yo, lahat ng ticket ko dito, wala pa akong visa, nakabili ko na. Tatlong biyahe ko dito. Eh at least, dati ka na mayroong visa. Pero pagka yung first demand, uy, ang ganda. Video pala naman Sister Ray ang ginagawa mo eh. Ria, Akala ko naman. nakabidyo ka naman pala Eh, eh. ngayon lang. Kasi ang tagal ng tigil. Tagal ng